magandang araw po sa atin. Ito, malaking tulong po ito sa inyo. Warm up muna tayo sa ating mga paa. Warm up muna natin. Yan. Malaking tulong po yan. Was ist da los? Was ist da in diesen 4 Stunden genau passiert? Kam das einfach aus dem Nichts raus? Oder hast du irgendwie vielleicht meditiert gerade oder dich irgendwie geöffnet? Oder was passiert? Ja, also nicht, genau. Vorne auch noch weiter Himmel. Para po sa ating muscle po. Ich habe noch Geschäfte gemacht, Fitnessman und so weiter. Ayan, maganda po yan sa atin. Yung mag-unlock shoulder at saka para din sa ating tuhod. Tingnan po natin. Malaking tulong po yan. Yes po. Upo po kayo. Yan. Mag-stretch po tayo. Bilang lang po tayo ng 10. Gawin lang po natin ng 3 beses. Enough na po yon sa pang-araw-araw nating exercise. Lalakas po yung tuhod natin at saka maa-unlock din yung shoulder natin. Das heißt so, und bevor er etwas dann eine Frage stellt, die ist noch nicht mal formuliert, ist schon die Antwort eingespeichert. Das ist, ja, klar. Ne? So ist es wie Aufmachen einer Info-Prozess. Das war mein Glaube. Kaya po natin i-bend yung tuhod natin. Maganda po yan. Lalakas po yung tuhod natin. Alam ko po, kaya nilang gumaling, kaya ko rin gumaling, at kaya mo rin gumaling. Lakas loob lang po tayo, mga ka-recovery. Tulungan po natin yung sarili